Hi guys, for today's video, i-share ko nga sa inyo kung Paano gamitin ang text-to-speech feature sa CapCut? gamit ang ating mga cellphone. So, napakadali lang po nito. And kung interesado ka nga, please keep on watching. So, yan guys. First is punta na tayo sa ating CapCut editing app. So, tap natin yan. And make sure po na meron tayong internet connection or mobile data. Okay po? And then, tap na natin tong new project. Tapos, piliin na natin yung video na gusto nating lagyan ng text-to-speech feature. Yan. And then, add. So, pakinggan natin. So, medyo maingay siya. So, kapag gusto nyong tanggalin yung pinaka sounds ng video nyo, pwede rin naman and inaan natin yung volume or tanggalin. Then, check. So, para mas malinaw yung gagawin nating text to voice. Okay po, yung voice over. And then, kung makikita nyo dito sa may baba yung text, itap nyo yan. And, dito, makikita nyo yung AI voice over. So, ito na po yun. And, tap nyo lang po yan. Tapos, dito po sa may paste your text here or dito na tayo maglalagay nung text or nung mga caption na gusto nating ilagay. Okay po? Yan, tap nyo lang yan and mag-start na kayong mag-type. Ang ganda ng panahon ngayon. Ano natin, talagyan natin space yan. Napaka-init, kaya naman naglaba ako kanina. Kung makikita ninyo ang dami kong nilabhan. Yan. Pwede rin namang English yung ilagay nyo or Filipino. Bahala kayo kung anong gusto nyo. Pag okay na, i-stop nyo na yung done. And then, dito sa may baba, tingnan nyo. Yan. Meron ditong more voices. So, dito kayo pipili ng gusto nyong boses. Kasi iba-iba to eh. Ito palang mga walang nakalagay na pro. Libre po ito. Okay, katulad nito. Yung walang nakalagay na mga pro. Yan. You're using the text-to-speech feature. Choose a voice you like. Yan. So, ito kasi mga pro magaganda talaga to eh. So, try natin si ito. You're using the text-to-speech feature. Choose a voice you like. Yan. So, try nga natin si Timothy kung paano niya i-voice over yung text natin. So, kung nakapili na kayo, tap nyo lang tong check. And then, apply. Bago natin i-play yung video or yung voice over niya, is, ito palang mga text na to, pwede nyo rin siyang palitan ng fonts, ng style. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ito, templates. Yan, fonts, styles, effects. So, halimbawa, ganyan. Yan. So, palitan natin. Yan. Para mas nakikita. So, i-play na nga natin kung paano magsalita si Timothy. Ang ganda inike panahon. Oh guys, 'di ba hindi siya marunong magsalita ng Filipino. So, kaya naman, pwede natin siyang palitan. Don't worry, pwede natin yung palitan. So, tap nyo lang yan and piliin nyo yung voice. So, pili lang kayo ulit dito ng sa tingin nyo is madideliver niya ng maganda yung speech. Okay po? So, try natin si Myra. You're using the text-to-speech feature. Choose a voice you like. Mukha siyang Asian eh, di ba? Then, so, check natin ulit. So, okay na. So, try nga natin ulit. Ang ganda ng panahon ngayon. Napaka-init kaya naman naglaba ako kanina. O, di ba guys, marunong siya? So, ito, kung makikita nyo, idadrag nyo lang siya para magkadikit-dikit siya. So, katulad niyan, idadrag nyo lang siya para yung pagsasalita niya is hindi separate. Yung parang nagkikwento lang siya.
Ganon. So, try natin ulit. Ang ganda ng panahon ngayon. Napaka-init kaya naman naglaba ako kanina. Kung makikita ninyo. Oh, wait a minute. So, kanina pala kasi, nung pinalitan natin to, kung mapansin nyo, di ba? Pinalitan natin siya, tinap natin tong voice. You're using the text-to-speech feature. Choose a voice you like. Yan. Pinili natin si Myra. And kailangan pala itap natin tong apply to auto captions. Ito. Yan. Para lahat nung captions na sinulat natin is maano niya into speech. Yan. So, yun. So, try nga natin. Ang ganda ng panahon ngayon. Napaka-init kaya naman naglaba ako kanina. Kung makikita ninyo, ang dami kong nilabhan. Yon. Maganda siyang magsalita. So, ito kasi guys, minsan, kailangan ka rin mag-adjust dun sa pagtatype mo. Kung ito, halimbawa yan, i-edit natin. So, pwede natin siyang i-adjust. Try natin kung papaano na niya na to sasabihin. Kasi minsan, kailangan magkaroon ka ng comma, ng period, para maganda niyang ma-deliver yung speech. Okay po? So, try nga natin to. And then, tap natin yung check. Regenerate. So, yan. Okay na. Play natin. Ang ganda ng panahon ngayon. Napaka-init kaya naman naglaba ako kanina. So, di ba gumanda siya. Gumanda yung pagkakasalita niya. Kanina kasi parang sabi niya, napaka-init. O, yanon. Kasi parang sobrang layo naman ng ginawa kong dash. Yun yung pagtatype nyo ng text or nung caption, isa yun sa magiging, kumbaga, factors. Ito yung parang importante na maganda or tama yung pagkakasulat nyo. Okay po? Merong comma, merong tuldok. Yon, para maganda niyang masabi yung sinulat mo. Okay po? So, yun. Try nga natin ulit. Ang ganda ng panahon ngayon. Napaka-init kaya naman naglaba ako kanina. Kung makikita ninyo, ang dami kong nilabhan. Oh, kung makikita nyo, ang dami kong nilabhan. Para siyang nagkikwento, hindi po ba? So, pwede natin siyang i-adjust. Yan. And yung text, pwede nyong ilagay kahit saan nyo gusto. Pwede nyong palakihin or ganyan. And then, after nyan, kung okay na siya, kung gusto niyo na siyang i-save at satisfied na kayo dun sa pagsasalita ng AI, is export nyo lang. So, try natin, okay? Kasi pro yung gamit ko eh. Ginamit nating AI. So, yon, hindi po siya masisave. Opo, kasi hindi tayo nakasubscribe. So, hindi kasi siya libre. So, ngayon, kung gusto nyo tong i-save, meron po akong ginawang video niyan. Ito, ilalagay ko po ang link niyan sa description box.